Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, nakita nyo naman na kung ano yung tatalakayin natin sa video natin ngayon. So today, malalaman po natin kung ano yung dapat bang mauna, yung foundation ba or yung concealer. Syempre, para malaman natin, syempre, subukan natin. So yan, ang una nating ilalagay dito sa kabila is yung foundation. Dito sa kabila yung foundation, dito naman sa kabila is yung concealer. Ang una natin gagamitin dito sa kabila is yung foundation, and dito sa kabila is yung concealer. Ang foundation na gagamitin ko is itong Fit Me Maybelline, yan, foundation, normal to oily skin, yan. So ito dito, ilalagay na natin tong foundation dito. Ganito siya, yan. Maglalagay lang ako dito sa aking lagay natin. Maglagay pa tayo kasi medyo konti. So, ayan, nalagyan na natin tong kabila. Ayan. Ang gagamitin kong pang is ito. So, ayan. Tapos ko na ilagay. Ayan. Ito yung nalagyan na ng foundation. So, yan. Tapos na dito sa kabila yung foundation. Ang next naman na ilalagay natin is yung concealer. Ang gagamitin kong concealer is parehas lang din sila ng Fit Me ng Maybelline. Ayan, concealer. Karamihan una nilang nilalagay is ito, dito sa eye bags natin. Dito, maglalagay lang ako dito sa eye bags. Ayan. Dito. Siyempre yung kalahati. Ayan. Tapos dito, yung kalahati din. Gamitin ko ang sponges ito. So, ayan. Nalagyan ko na yung concealer. Ayan. Ito yung concealer. Dito naman is yung foundation. Kung nakikita nyo, yung foundation, natakpan yung mga, mga dark, natin. Dito naman sa kabila, medyo hindi siya natakpan banda dito sa eye bags natin. Pero dito sa concealer, natakpan siya ng kaunti. So, ang next naman na ilalagay natin is yung, dito naman sa kabila, foundation yung inuna ko, kaya ang in-next naman natin is yung concealer. Siyempre, kapag ka-concealer ang nilalagay nyo, pag yung unang foundation, konti na lang ang nilalagay nyo na concealer, para matakpan lang yung mga dark areas natin, lalong-lalo na dito sa eye bags. Blend.
So, ayan, tapos ko na nalagyan ng concealer. Ayan. Dito sa kabila is medyo may eye bags pa siya. Nakikita pa. Dito is yung... Ang next naman na ilalagay natin dito sa kabila is yung foundation. Kanina nakikita nyo, inuna natin yung concealer. Ang next naman na ilalagay natin is itong foundation. So, ayan, nalagyan ko na siya ng foundation at saka ng concealer. And then done. Ano ba dapat ang nauuna? Para sa akin, mas gusto kong nauuna is yung foundation. Para less yung product na ginagamit natin. At saka para hindi tayo paulit-ulit na nilalagay. Napansin nyo kanina, inuna natin yung concealer. Nag-foundation tayo, so na-move natin yung una nating nilagay na concealer. So, nag-spot concealer ulit tayo. Whereas sa kabila na inuna natin, foundation, nag-spot concealer ka. After, minsanan lang ang paglagay ng concealer. But, for me lang naman. So, kung sanay kayong inuuna yung concealer, just go ahead. Kung saan ka masaya. And makeup naman, super walang tama o mali. Sabi nga nila, it's just makeup. So, tapos na ang ating video for today. At kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe and like this video also. Thank you for watching and see you in my next video. Bye-bye!